Yo, what's up guys? Good day sa inyong lahat. So ang pag-usapan natin ngayon is yung conversion ng disc brake ko sa Yamaha Aerox. So but first, trivia muna tayo. Ang unang nagkaroon ng disc brake sa motorcycle is yung Lambretta TV175 in 1962. In 1975 naman is yung Honda CB1750. Yung front and rear na yon, guys. Nice. Samahan nyo ako. But first, you'll need to wear mask, no? Sa panahon ngayon. Kung kailangan nyo talaga mag-wear ng mask, do it, no? Stay safe and stay at home lang kung wala namang kayong gagawin sa labas. Disinfect. Stay safe, guys. Peace out. Samahan nyo na ako. Tara. Ayun guys, tara. Alis na tayo. Punta na tayo sa napakalayong pagawaan ng rear disc brake. We'll check kung gaano katagal din naabutin yung conversion. Kung naabutin ba ng isang buong araw. Wala akong idea eh. As in, first time kong magpapa-convert ng rear disc brake. Yeah! Malayo yun. So as in, sobra. Mga 2 hours away. So balikan ko kayo guys ha. Ayan, nandito na tayo. Diba, lapit lang, no? Ayan yun, no? Mdsmoto astig, diba?
tracker. Salpak pa rin siya. Teaser pala yung may-ari. Shoutout. Doon pa lang, dati pa lang yung ano eh, no? Doon ako lagi nung pumupunta eh. Hindi na kasi nang ano ng Aerox eh. Oo. Yeah. Pero safe naman yan. Sinearch ko rin naman yung review eh. Matagal na kasi yan bro. Oo nga eh. XR Tira pa lang, yan na eh. Baby, please, let me love you much. Etong lever pwede na ba ito palitan ngayon? Ng Racing Boy? Iba lang kasi ang ano nito, parang ang nangyari. Nasalpak na. Wala nang babaklasin na pairings niyan. Kahan na lang. Kahan na lang. Come on with me, baby. Never ever leave without me. May crash guard din pala sila yung rack ng Aerox NMAX. Ito NMAX. Every day I reach your eyes, baby. So lalagay na natin kuya yung ano no. Oo. Balakan muna natin yung pinaka... Oo, hose. Brake hose. You found me happy. So pag bumili ako ng master cylinder na Racing Boy, pwede rin dito. Ito na yung papalitan ng pareho eh, no? May baso. Don't let me down. Everything Tinatanggal na yung, ano ba yun? Left handbrake sa drum brake. Papalitan na nung pang disc brake. Cable ng drum brake. So padadaanin yun dun guys sa casing, sa housing no, sa loob. Ipoporma lang yung brake hose natin. Forma niya yan dito. Guys, dumadami na yung tao nila. Busy na ulit. Ibibleed pa yan? Ano na? Medyo matigas na ngayon. Kasi nagkakabit niya. Ano, hindi nilalagay sa may ano eh, ma-permit siya. Oo. Kaya nangyayari na ubus yung fluid. Kaya pag naubos yung fluid, yung pinakamahirap mag-bleed. Kasi mahaba ng ano niyan eh. Hose no? Hose niyan, ipunay-kuran mo. Ganun ka ng ganun, no? Katulad niya, yung nakalit na hindi mo kailangan mag-bleed. Meron na siya. Tigas na agad. Meron na yan po. Kapalakas na yan. Ang bracket. Bali ko na. Ganda.
Yun, natapos na guys. Sir, thank you po. Thank you. Ano po ulit name nyo? Ryan. Sa Boss Motoworks. Link in the description below na lang. Doon sa Facebook. Thank you, sir. Ingat po, ingat. Thank you po. Sir. Thank you. Name mo? Dogs, di ba? Thank you. Ay, yun. Thank you. Yan. Binigyan pa tayo ng sticker ni sir. Yan po, Boss Motoworks. So lahat po ng conversion kaya nila gawin, no? Link in the description below lang. Then kung wala silang stock nung gusto nyo ipakabit, pwede ka rin kayo umorder sa kanila guys. So test natin yung kinonvert na rear disc brake. Wow! Wow! Mas maganda yung play ng brake. Nice one, Boss Motoworks. Kay Sir Dads, nasa yung gumawa ng conversion at installation. Salamat sa iyo, napaka-pulido mo gumawa, no? Shoutout sa inyo kay Boss Ryan sa owner ng Boss Motoworks. Shoutout. Nalalapit guys sa Marikina, Pasig, Kainta, Rizal, Antipolo, yan. Punta lang kayo sa Boss Motoworks. Kompleto sila guys. Bola, mapamano man na clutch, scooter, kompleto sila. Meron din silang crash guard, anything. Sabihin nyo lang kay Boss Ryan, maharapan ngayon niya ng paraan para mabili yung stock at magawa din yung gusto nyong modification man, no? Knobs, wheels, lahat guys. Napaka-accommodating. Tulido ko na kompleto sa tools. Nice one. Wala masabi. Affordable pa. Maraming salamat sa inyo, Boss Ryan Dogs, at doon sa team ng Boss Motoworks. Maraming salamat sa inyo. Pero guys, ang pinaka nagustuhan ko pala sa rear disc brake na installation, itong baso, no? Ang cool eh, nakalabas na, meron na siyang baso sa labas. Pag-usapan natin yung pros and cons ng rear disc brake or ng disc brake. So, stopping power, less maintenance guys, no? Kasi lilinisin mo lang yung disc nya, yung disc brake na, linisin mo lang yun. Then, hindi na damage yung wheel. Dahil yung drum brake, nasa loob siya ng mugs, umiinit siya guys. So, possible, masisira yung mugs at yung wheel, no? Then, third, yung braking power niya is once na for safety guys, safety. No, yun yung pinakamaganda dyan, yung safety niya. Dahil brake fluid na yung nagpapatakbo, mas responsive, no? Hindi mo na kailangan ng i-adjust, no? Then the maintenance, yun nga, yung maintenance na gagawin, linis lang, brake fluid lang, no? Eh yung mga cons naman niya, consequence, syempre locking, no? Pag napadiin ka, pwede ka mag-skid, lalo na sa likod, kasi wala namang ABS yung likodan natin, yung harap lang. Pag nasira siya, siyempre mas mahal, di ba? Kasi possible yung caliper niya nagkaroon na ng problem, yung brake pads, no? Bibilang mo na lang. Pero most of the time kailangan lang naman linisin yan, no? Pero ang ganda ng brakes, eh. Oh wow. Oh, gamit ko pa lang, yung likodan pa lang guys. Ganda, nice. Thank you talaga Boss Motoworks, no? Sa pag-alaga rin sa motor ko, matagal na magpapagawa sa kanila guys. Raider ko pa lang, pinapacheck ko na sa kanila. Siguro Dogs din yung gumagawa nun eh. So yung gamit pala natin ngayon guys na camera is yung GoPro Hero 4. Shoutout kay Jones13 sa pagpapayaram sa akin ng GoPro niya. Subscribe kayo sa channel niya guys, Jones13 Vlog. Subscribe kayo. I will link in the description below. So parang may laban si Pacquiao. Kaya ganito yun, pag may laban si Pacquiao, wala kang masyado makita sa daanan. Lahat nanonood ng laban niya. Sana always, no? So itong rear disc brake natin guys, break-in period pa lang to. Pwedeng lumakas pa to,
pwedeng mas maganda pa rin yung play, no? Pagdating ng natapos na yung break-in period niya. So possible to, 1,000 kilometers yung period niya, kaka-break to. Medyo luluwag yung mga pads niya sa loob, or pwedeng humigpit, I'm not sure. Pero babalita ko kayo guys kung ano yung feedback ko sa first 1,000 kilometers ng rear disc brake natin, no? Okimura brand, thank you Sir Ryan sa pag-order, kasi wala silang stock niyan eh. Sabi niya nga sa akin, isa na lang daw yung stock. At ngayon naka-disc brake na tayo sa likod. Titik lang yun. Ano natin, yung tiga natin sa may foot handle brake, baka mag-lock, diba? So 108 na yung speed natin, 110. Pero syempre stay safe guys, stay at home. Wala naman kayong purpose o masyadong stay at home lang guys, no? Kasi delikado yung labas yun. Coronavirus syempre, diba? Mahirap. So stay alert, disinfect. Ganda talaga ng brake natin ngayon. Ibang iba talaga siya sa drum brake guys. Tapusin ko na yung video dito guys. Thank you. Shoutout ulit sa MOTOWORKS, kay Sir Bugs, sa Sir Ryan. Napunta lang kayo sa kanila guys. And kung ano man yung problema ng motor nyo, masasagot nila lahat yan. Kaya nila gawa ng paraan yan guys. Thank you. Shoutout sa inyo lahat. And see you on the next vlog. And stay safe guys.